Ayan. Okay. Yeah, we are live na. So, ayan. Okay. Live Alright. na? Sige. Live na. Sige, Okay. check ko. I'm going to check if live na nga talaga. Mhm. Hi everyone, if nanonood na kayo, please let us know. Let us know if nakikita niyo na kami. Ayun. Mm. Gonna check it here. All right, sige. Mhm. I-check ko sa ano. I-check ko sa ating page if naka-live na rin tayo. Mm. Ayan. All right. I think live na tayo, Kat. So let's start. Okay. Okay, Let's start. So first is yun. All right, sige. Yeah, we're live na. May nakapag-like na. So guys, yes. Hi, Kilo. Good evening. And good evening, guys. So kanina, nag-live na kami accidentally. Tapos, tinanggal namin. Kasi hindi pa yun dapat eh. Bigla na-excite kami. Na-excite kami. So, yeah. So, if you're watching right now, so guys, please share nyo yung bagong link for the live. And then, para makalimutan nila yung kaninang link. Yung pinagagawa namin ni Katrina. All right, so we can start na. I think nandito na sila. Hi, Kilo. Thank you for being here. And Kilo, can you let us know if klaro yung audio namin at saka yung video? Kung okay lang. Kasi may mga, alam mo yung may mga konting technical issues. Ayun. So, Kilo, please let me know. You're watching right now. Let me know if if okay yung namin, video namin. Mhm. Alright. So sabi ni Elaine, okay naman daw. Okay. Alright. Sabi ni Kilo is good on my end, audio and video. Alright. Sige. So, so good evening, guys, and welcome to our live webinar called, no, it's simply called Tax. A webinar about tax and tax amnesty din. Kat, i-discuss mo din siya a bit, yung tax amnesty ba? Yeah. So guys, I would like to welcome our guest, co-host tonight. So sino ba yung the best na magdi-discuss sa atin ng mga tax? Kundi syempre yung mga accountant and lawyers, di ba? So, we are so privileged na nandito ang ating friend na si Atty Katrina Angelo. So, Kat, thank you for being here. Tatawagin na lang kilang Kat, ha? Oo. Oo. Cut lang. Oo. So, Kat, thank you for being here. And si Kat, guys, si Katrina is, kaklase ko din siya dati sa law school. So, magkaklase kami dati. Siyempre ako, umalis ako sa law school. So, siya, naging lawyer na siya ngayon, diba? So, ayun. So, Kat, nawala ka. Oo, wait lang. Ayun. Sige. Alright. So, Sige na. mag-start na? Yeah. So, welcome, Katrina, and thank you for being here. And then, may gusto ko bang sabihin? Gawin lang natin to na short and sweet kasi alam ko na marami ang intimidated sa tax. So, Yeah. simplihan lang natin siya pero as much as possible, i-compress natin siya
siya ng information. Not to the point na magno-nosebleed, pero para Oo. ma-appreciate din ninyo yung need natin, bakit kailangan magbayad taxes. Mm. Oo. Sige. Okay. So, guys, yeah, we're gonna share a slide, PowerPoint slide, and then, of course, if hindi nyo maintindihan, you can always watch the replay, right? You can always watch the replay. And I think most na members natin, Kat, is manonood sila sa replay daw because they have, Yep. they have stuff going on pag Friday, alam mo naman. So, yeah, Oo. they'll definitely watch a replay. And then if you have other questions, just i-comment nyo lang. Then, sasagutin ni Katrina if may questions kayo. All right. So, i-share ko Okay. na ba yung screen, Kat, na? Yes, yes. Sige. I'll share the screen. Mm-mm. All right. Okay. Mm-mm. So guys, wherever you're watching, sa YouTube, sa group, sa page, just please leave a comment. Let me know. Let us know saan kayo nanonood ngayon. So we are live on Facebook page, group, at saka sa YouTube. Ayun. So, Okay. nandito na yung nandito na, nakikita niyo na yung screen ko. Yep. Alright. Sige. So, I'm gonna play this one, Yep. Thank you. Mm. Do you want me to, make this bigger or okay na yan? Okay na ito? Sige. Alright. Okay. Mhm. So, Sige. good evening or good morning kung nasan man kayo ngayon. So, ang topic natin for tonight is taxes. Ang first natin na discussion is bakit kailangan natin bayaran ang taxes. So, taxes, yan yung lifeblood ng government. In layman's term, hindi tatakbo ang gobyerno kung wala yung taxes na binabayaran ng mga citizens niya. So, ito yung binabayad natin para magkaroon tayo ng civilized society. Taxes, yung nagsusweldo ng mga government employees, ng mga teachers, ng mga doctors, nagpapatakbo ng mga public hospitals, nagpapatayo ng mga school buildings, ng mga highways, ng mga bridges. Lahat ng programs ng government, taxes ang nag-sustain yan. Kaya kailangan natin bayaran ang taxes kasi duty natin yan and illegal siya if hindi natin bayaran yung taxes. So, side kwento lang, nung hindi pa ako lawyer, after taking the bar exam, nag-apply ako ng work sa Sangguniang Panglungsod ng Davao. And then, nagulat ako kasi kailangan magbayad ng taxes. Although, wala naman akong income to speak of. Yung official talaga na employer. Meron akong mga sideline, pero wala talaga yung employed ako for like 1 year, 6 years. Parang little sidelines lang. Pero the fact na meron akong tax identification number, kasi kinuhaan ako ng mama ko ng TIN ID for other purposes, required palang mag-file ng income tax return. So kahit zero income, as long as may TIN number, required magbayad ng tax return. And if hindi ka maka-file, may penalties and may surcharges and may interest. So, dahil ilang years akong hindi naka-file ng return, meron akong 5 active cases. So, syempre, kailangan ko ng settle yun kasi nga mag-work na ako as an employee talaga. So, medyo na-learn ko yung need bayaran yung taxes in a hard way kasi nga zero pa nga yung income ko, kailangan ko na magbayad ng penalty para ma-hire ako doon ng employer ko. So, as much as possible, kailangan i-learn natin na i-love yung taxes kasi hindi naman talaga siya super scary. Ano lang talaga, pagtiisan lang natin yung jargons, pero as we go along, magiging easy na kasi siya kasi may maa-avail tayo ng mga tax credits or tax benefits pag halimbawa kino-comply natin yung deadline.
So, kung ayaw nyo ng hassle kasi ayaw nyo pumila, ayaw nyo mag-fill up ng forms, makita nyo sa next na slide. Next slide, please. Okay. Makita nyo sa next slide na may options. Pwedeng manual kang magbayad ng taxes or pwede rin na electronic ka mag-fill up ng forms and electronic din yung pagbayad. So, if may questions kung ano yung mga ways ng electronic payment, i-flash lang namin ni Margaret yung next na 6 slides kung ano yung mga options ninyo. So, yung first na option is through land bank. And then, yung second option is yung Union Bank. Next slide. Mhm. Tapos, dyan sa mga screen, makita ninyo yung ways kung paano nyo siya mabayaran yung inyong tax dues. May step-by-step process na rin siya. Sunod sa DBP, pwede din. Development Bank of the Philippines. Pwede rin sa GCash. And pwede rin sa Paymaya. Mm. So, maraming options para magbayad ng taxes. No need na magpila sa mga authorized banks ng revenue districts ninyo or kailangan nyo pang mano-mano magpila sa BIR, mag-fill up ng form kasi downloadable sa bir.gov.ph sa website ng BIR yung mga forms. As long as alam nyo kung ano yung tama na forms. So, i-review lang natin yung mga na-discuss before nila Candice and nila Margaret about taxes. Mhm. So, previously, nag-discuss na sila Margaret kung paano mag-register as a freelancer. So, first, mag-fill up ka ng application for your registration. Ang presumption natin dito is meron ka ng TIN ID. So, kung halimbawa, wala ka pang tax identification number, kailangan mo mag-fill up ng Form 1901 and then 2 copies ng iyong valid at 2 copies ng 1901 and then suportahan mo yan siya ng iyong valid ID. For example, SSS ID or voters ID or employees ID. As long as yung ID na i-support mo doon is makita yung full name mo, yung address at saka yung birth date. Tapos, kung halimbawa meron ka ng existing TIN ID, second mo na gawain is i-verify mo muna kung nasa tamang revenue district office yung TIN mo naka-register. Kasi for example, sa case ko before, kinuhaan ako ng mama ko ng TIN ID sa Tacurong City. Nag-apply ako sa Davao City. So obviously, magkaibang revenue district. So kailangan ko ulit mag-fill up ng another form, 1905, para i-change yung business, yung RDO ko from Tacurong City to Davao City na RDO. So, kunwari, meron na yan siya, naasikaso mo na yan siya. So, mag-fill up ka nung application for registration. Yan yung 1901. And then, fill upan mo rin yung form 065. Yan siya yung sa payment. And then, magbayad ka ng 500 pesos na annual registration fee and 30 pesos na documentary stamp. Yearly yan siya, so 530. Attend ka nung seminar. During sa seminar, ngayon kasi online na, so pwede ka rin namang mag-ask ng questions. Ito yung perfect na time na magtanong ka doon sa nag-lecture about tax. Kung when ang tax due date, ano ang tax implications. Kasi yan yung perfect time na ma-answer yung mga questions mo. Tsaka mas maganda kasi na magtanong kaysa mag-pretend na may alam. Tapos later on, mag-suffer ka ng penalties and surcharges. Lalo na kung mali yung decision na nagawa mo kasi uninformed ka. Tapos, once naka-attend ka na niyang briefing, bibigyan ka nila ng certificate of registration. So, ito talaga yung purpose natin bakit tayo nagbabayad ng taxes as a freelancer. Kasi hinahabol natin yung credibility na nabibigay ng tax, ng income tax sa atin. Yung certificate of registration, tsaka the fact na nakaka-issue tayo ng official receipts. Kasi yung mga big corporate clients, gusto nila yung name na nasa contract, yung name na nasa registration, yung name na nasa official receipts and all other documents, gusto nila
consistent. So for example, Katrina Angelo, dapat Katrina Angelo yan sa lahat-lahat. Hindi pwedeng Margaret Sulapas, Katrina Angelo, Candice Boyser. Siyempre, magdududa na si corporate client, legit ba tong tao na to? So, para mas maging maganda yung transaction mo sa kanila and mas kapanipaniwalaan ka, ideally talaga mag-register ka as a professional or as a sole proprietor. Yung sole proprietorship is mag-register ka sa DTI. Yung professional or self-employed, mag-register ka sa BIR. And then, mag-apply ka na for the issuance of invoices or receipts. And then, required ka rin na mag-submit ng mga books. So, for example, yung journal books mo, yung ledger books mo. Madali lang naman ito. Depende sa RDO mo. Kung ano yung specific na mga books na kailangan mong i-apply. So, pwede mo silang tanungin. And then, if needed, kailangan mo ring i-update yung information mo. Example, sa pag-update ng information, minsan kasi binibigyan ka ng options, magbayad ka ba ng graduated tax or pipiliin mo yung bundled option na 8%. So, kunwari, last year, pinili mo yung graduated tax, tapos na-realize mo, ang laki ng binayaran ko. This year, pwede mong palitan yan siya. Basta as long as i-update mo yung information mo and fill upan mo yung tamang form, i-file mo lang sa BIR during sa tamang period. So, speaking of graduated tax, ipakita ko sa next slide yung graduated tax for personal income tax. Next slide, please. So, for individual income taxpayers, itong taxable income, net taxable income na ito siya. So, yung gross income mo less all other expenses. Pag less than 250,000 yung iyong taxable income, hindi yan, zero yung itatax sa'yo. So, tax exempt ka. Pag nag more than 250,000, 20% na yung matatax sa'yo. More than 400,000, so meaning 400,001 pesos up to 800,000, may tax base ka na niyan and may tax rates ka na in excess doon sa minimum na binibigay sa graduated na schedule. Pero kung halimbawa freelancer ka, tapos sabihin natin purely professional ka lang na taxpayer or mixed earner, for example, kagaya ko, may 8 to 5 ako na trabaho, tapos meron din akong sideline, ma-consider ako as mixed earner, may another option tayo. Hindi lang itong graduated tax. So, next slide please. So, kung halimbawa self-employed ka or professional like doctor, architect, nurses, photographers, pwede ka na mag-file ng income mo under doon sa regular na professional income tax, personal income tax rate, yung graduated income tax rate sa previous slide, or may isa ka ring option, yung 8% na bundled rate. The same din kung halimbawa sa next slide, if mixed income earner ka. So, pag mixed income earner ka, may option ka rin. Kasi 'di ba, for example sa case ko, may sweldo ako sa day job ko na 8 to 5. So, sa 8 to 5 ko na salary, ang tax niyan is yung graduated tax. Yun yung nakaschedule kanina na may table. Tapos, yung income ko as a self-employed or as a professional, may two options ulit ako. Graduated tax or yung bundled na 8%. So, para maintindihan ninyo kung ano yung mas magandang option, magpakita ako ng simple lang na computation. So, next slide. So, dito na computation, may two options tayo, yung graduated na tax, yung may schedule kanina, and then yung 8% na bundled option. So, for example, meron akong sabihin natin
self-employed ako, as a professional taxpayer lang ako naka-register. So, under sa graduated tax, ganito computein yung aking net taxable income. So, kunwari, may gross sales ako na 1 million. So, 1 million for the entire 12 months yan ha, for the entire 1 year. Tapos, sabihin natin yung cost of sales, yun yung cost ng business ko. So, for example, yung rent sa office, yung office supplies, yung equipment, etc. Ima-minus yan. So, meron ng, tapos, i-add natin yung other sidelines ko, yung other income ko. Kunwari, may another job ulit ako. Kunwari, nag-online selling ako. So, i-add natin yan. Siya yan yung 100,000. Ito total mo yan. Yan yung gross income. Tapos, ililas ulit natin yung all other expenses na allowable. So, meron na tayong 500,000 na net taxable income. Pag graduated tax kasi, tawag ito, personal income tax lang ito siya, yung table kanina. So, doon sa table, nasa range tayo ng over 400 but less than 800 na net taxable income. So, ang tax due natin is 30,000 plus yung in excess doon sa 400. So, 500 minus 400, 100,000 times 25%. So, mahuhulog na 55,000 yung personal income tax natin. Pero kasi nga, nag-register tayo as a professional or as a self-employed taxpayer, tapos meron tayong business or meron tayong negosyo, kailangan pa rin natin magbayad ng 3% na percentage tax. So, if may magtanong, double taxation ba ito? Hindi. Kasi yung percentage tax, yan yung tinatax sa'yo kasi nag-conduct ka ng business. Etong graduated income tax, the fact na nag-earn ka ng income. So, separate yung purpose ng taxation sa'yo. So, hindi siya considered as double taxation. So, if tingnan ninyo, sa option 1, sa graduated tax, ang total na babayaran ninyo is 55,000 plus 33,000, 88,000. Whereas, kung halimbawa, pinili mo yung option 2, kasi tingin mo, ay, simple lang, mas makakatipid ka. Kasi, ang tax base mo is yung gross sales mo, less lang yung exemption na 250,000. Kasi remember mo doon sa first slide, pag 250,000, automatic na yan siya na dinideduct pag pinili mo yung bundled na 8%. So, sa tax base natin na 850,000 times 8%, makita mo na ang difference is 20,000. Kasi sa option 2, ang tax due mo lang is 68,000. So, kung ma-confuse kayo kung ano ang mas maganda, graduated tax or yung bundled na 8%, depende yan. Kasi kung tingin mo, yung next taxable income mo is hindi aabot ng 250,000, doon ka sa graduated tax. Kasi zero talaga yung itatax sa'yo. Kasi nga, less than 250 yung net mo na taxable income. Malaman mo yan siya or maa-assess mo yan siya kung tingin mo yung yung sales expenses mo tsaka yung other deductible expenses sa'yo is mas malaki. So, kung halimbawa capital intensive ka, like for example, malaki yung nagastos mo sa rent, sa equipment, sa other supplies mo, or sa other deductions, so piliin mo yung yung graduated tax. Option 1 ka. Pero kung tingin mo, mas malaki yung income mo kumpara sa expenses mo, I suggest na piliin mo ng yung 8%. Kasi mas makakatipid ka doon. Pero para sure, i-plot mo, for example, mga October, November, December, more or less, may idea ka na kung ano yung average mo for this year.
So, mapo-project mo rin kung magkano yung magiging income mo for next year. Diyan pa lang makita mo na kung ano yung ideal na option sa'yo. So, by the time na file ka na ng ITR mo, pwede mong i-indicate na i-avail mo yung 8% na bundle or gusto mong i-avail yung graduated na tax rate ng BIR. So, next slide, please. So, paano mo ma-avail yung graduated na yung 8% na bundled option? First, dapat self-employed ka. Tapos, dapat hindi ka umabot doon sa 3 million pesos na threshold. Kasi pag umabot ka sa 3 million na gross sales, considered ka as a value-added taxpayer. So, mas complicated yun siya. So, kung halimbawa, yung gross sales mo, hindi naman aabot ng 3 million, mag-non-VAT ka na. Tapos, i-avail mo na yung 8%, kung konti lang din naman yung i-deduct mo sa iyong gross sales. Ma-avail din ito siya kung halimbawa mixed income earner ka. For example, may day job ka, may employer ka, tapos nag-work ka as a professional or as a self-employed. Tapos, next slide. So, kailan mo dapat i-avail kung gusto mo magbago ng from graduated to 8%? Pwede mo lang yan siya ma-avail sa first year ng operation mo using BIR Form 1901. Tapos, sa initial mo na quarter return, sa first quarter, so January, February, March, dito lang yung time na pwede mong i-signify yung option mo na i-avail mo yung 8% na bundle. After ng first quarter, pag April na, hindi na pwede. So, consider ka na by default na pinili mo yung personal income tax rate na schedule. So, along the way, pwede mo rin naman siyang palitan as long as doon ka sa first quarter magpapalit ng iyong tax option. So, next slide, please. Okay. So, tax amnesty. In-insist ko talaga kasi na isali ito na topic kasi on top kasi sa income tax, for example, namatay yung parents mo or yung grandparents mo, tapos may naiwan sila na properties, ideal, tapos gusto mong i-transfer na sa pangalan mo or gusto na ninyong ibenta kasi pandemic ngayon, tapos kailangan ninyo ng cash for some reason, mahihirapan kayong ibenta yung property kung nakapangalan pa yun doon sa namatay ninyo na parents or grandparents. So, para matransfer ninyo yung property sa pangalan ninyo and subsequently mabenta ninyo, kailangan ninyong isettle yung estate. Pero before ninyo ma-settle yung estate, kailangan ninyong magbayad ng tax. Kasi, aside kasi sa death, ang isa pang consistent sa mundo is yung tax. So, consistent, may namamatay. Consistent din na may nagtatax. Kahit yung namamatay, tinatax din. Yung, once namatay kasi yung tao, tapos may property siya na naiwan, yung property niya, nagiging another taxable person. Yung estate niya, nagiging subject sa estate tax. Dati, 5 to 20%. Nung nag-take effect itong train law, naging 6% na lang siya na flat rate. And in addition sa effectivity ng train law, nagkaroon din ng tax amnesty. One-time offer lang ito ng government na linisin natin yung mga past natin na mga lapses, lalo na kung late tayo nagbabayad or hindi natin nare-register or nasisettle yung estate nung namatay, para hindi tayo ma-charge ng interest, ng penalties, and surcharges. So, for example, kung namatay yung parents mo nung 1998, tapos sabihin natin na marami siyang properties na naiwan, 20% sabihin natin, yung tax due sa estate niya. And then, kasi hindi mo sinettle for until now, yung 20% nag-earn ng interest, ng penalties, and surcharges on top of each other. So, pataas ng pataas yung binabayaran mo to the point na
posibleng wala nang maiwan sa property. So kaya maganda i-avail itong itong tax amnesty kasi minsan lang mangyari ito. Iba yung real property tax na naririnig natin tsaka yung amnesty na binibigay ng LGU. Iba yun. Ito siya, pag may naiwan na pamana na properties, yung mga namatay. So, ang maganda dito, flat rate na 6% lang yung babayaran mo. Tapos, mas lumaki yung yung standard na deduction. Ang standard na deduction before is nasa 1 million. Ngayon, nasa 5 million. Tapos, pag halimbawa, yung property na iniwan ng parents mo is 1 million lang. Tapos, may standard deduction na 5 million. So, parang may 4 million. So, automatic zero na yung babayaran mo. So, sabi ng BIR, ang minimum mo na babayaran is 5,000 pesos. So, 5,000 pesos, settled na yung estate. Tapos, pwede mo nang matransfer sa pangalan mo, sa pangalan ng kapatid mo, yung lupa. Para that way, hindi na kayo mag-away-away or kung gusto ninyo, pwede nyo na rin ibenta yung property. So, next slide, please. So, ito yung sinasabi ko. Previous slide po. So, ito. Yung tax amnesty na bill or yung act, available siya pag halimbawa, yung namatay siya on or before December 31, 2017. Kasi pagka January 1, 2018, nag-take effect na yung train law. So, hindi na mag-apply yung amnesty pag namatay ka January 1, 2018. Mag-effect lang yan siya, ma-avail mo lang yan siya pag namatay yung relative mo, yung mama mo, papa mo, yung grandparents mo, noong December 31, 2017 and below. So kahit time pa sabihin natin ni Marcos namatay yung grandparents mo before sabihin natin namatay 1962, eh di kung isipin mo, ang laki-laki na ng taxes na babayaran mo. Ang mangyari niyan, 6% flat rate ka lang. Tapos, may ibabawas pa sa'yo na 5 million. So, pwede mahulog, minimum lang yung babayaran mo na 5,000 or times 6% lang. And ang maganda nito, hindi ka na pwedeng ma-erase na lahat ng liabilities mo. So, hindi ka na subject for other liabilities like criminal, civil, or other liabilities. Kasi pwede ka rin kasuhan ng BIR pag halimbawa hindi ka nagbabayad ng taxes. So, next slide. Okay. Ito siya, bonus lang ito na discussion. Kasi merong dinadraft ngayon sa Senate and sa Congress na bill or proposed na law para sa protection ng freelancers. So, ang kinaganda kasi nitong bill na ito, gina-specify talaga na dapat merong written contract between sa freelancer and sa kanyang employer. And for example, si freelancer required na mag-render ng service sa workplace for between 10 p.m. to 6 a.m. Required siya ng 10% na early night shift differential. Tapos kunwari, yung freelancer, may kailangan niya mag-render ng duty, tapos hazardous yung trabaho. For example, yung mga journalist, tapos pupunta siya doon sa mga areas na may war. So, hazard yun. Entitled siya sa 25% na hazard pay. For any violations nung proposed na bill, si freelancer, pwede siyang mag-file sa Department of Labor. So, ano yung example ng mga violation? For example, ayaw mag-refuse si employer na mag-sign ng contract. Pwedeng violation yon. Or second, ayaw ni employer na bayaran yung napag-agrihan niya amount. Or hindi niya allow maka-receive ng benefits under doon sa bill na yon, yung freelancer, for example, yung night shift differential, yung hazard pay. Tapos, subject din for penalties. Ang penalties nito, monetary lang. Walang nilagay sila na makukulong ang
yung mga employers ng freelancer. Pero take note, itong dinidiscuss ko ngayon, proposal pa lang ito siya. So meaning, hindi pa siya na-sign into law. So kailangan pa itong i-discuss ng Congress and then ng Senate and then kailangan pa siyang i-approve ng President para maging law siya. Pero ang maganda nito kasi, in the works na siya. So let's just pray and hope na mag-come into reality itong bill na ito. So, last na natin i-discuss is yung mga tips ko sa taxation as a freelancer. So, next slide please. Okay. So, bakit kailangan mong magbayad ng tax as a freelancer? Kasi, kung unregistered ka na freelancer, tapos, i-withhold ng employer mo yung tax mo, ang rate niyan is 10%. 10%. Kung registered ka na non-VAT professional or self-employed, 8%. So, 10%, 8%, mas makatipid ka kung naka-register ka. Tapos, meron ka ng e-filing, may e-forms ka na. So, no need na talaga na pumila, tsaka mag-effort na magpunta sa revenue districts mo. Although, maganda talaga kung personal kasi makakatanong ka doon sa revenue officer mo kung ano yung mga dapat gawain. Pero kung halimbawa, more or less, alam mo na kung anong gagawin mo, may e-forms, may e-payment. And again, 10% kung unregistered ka, 8% kung registered ka. Tapos, kung halimbawa, ulitin ko na lang yung doon sa VAT and non-VAT. So, ang keyword dito is kung nakaabot ka sa 3 million na gross sales, VAT ka. Pero kung hindi naman, mag-non-VAT ka na lang kasi mas mura yung babayaran mo na taxes. Yung VAT kasi, yan yung 12% na ina-add mo on top doon sa services mo. Which is complicated. Kung umabot ka na dyan sa point na nasa 3 million ka na a year, mag-hire ka na lang ng accountant, I suggest. Pero kung non-VAT, okay lang kasi nasa ano ka pa nasa 8% ka pa. Tapos, again, yung doon sa bundled na 8% at saka doon sa graduated na personal income tax. So, para mapili mo kung ano yung magandang option para sa iyo, tingnan mo, i-project mo yung income mo. If yung income mo is mas malaki sa expenses mo, tapos less than 3 million ka na threshold, mag-non-VAT ka, tapos mag 8% ka. Kasi mas maliit yung babayaran mo. Pero kung halimbawa, tingin mo, mas malaki yung expenses mo, sabihin natin, mga 70% ng gross sales mo is expenses, so maraming madideduct sa'yo, may naiwan na 25%. I suggest na mag-graduated ka na lang. Or kung halimbawa, ang net taxable income mo is 250,000 and below. So, 250,000 and below, 0% yung babayaran mo. So, mag-graduated ka na. Huwag ka na mag 8% kasi between 0 and 8%, doon ka sa 0 na itatax sa'yo. Tapos, kasi 'di ba as a freelancer, sabi nila, kailangan mo pang mag-file ng mag-business permit. Kailangan mo ring magpa-register as a sole proprietor sa DTI. Pero did you know na if naka-register ka as a self-employed na professional sa BIR, no need na mag-register sa DTI as a sole proprietor. No need na rin na magbayad ng mayor's permit para sa business permit mo. So enough na nasa BIR ka mag-register doon sa 8% na self-employed na taxpayer rate. And again, yung sa estate tax amnesty, clean slate kasi ang mangyayari nito. So meaning yung mga previous na penalties, interest, or charges na na-incur nung estate ng naiwan na relative mo, yung parents mo, grandparents mo, mai-erase yon. And instead na i-charge ka dun sa higher rate na 5 to 20%, imagine 20%, 6% na lang flat rate ang ibibigay sa'yo. Tapos may automatic deduction pa na 5 million. So posible na minimum lang yung bayaran mo na 5,000 pesos.
Pero yun lang, kailangan mo ito siya i-avail on or before June 2021. Pag July 1, automatic wala ng tax amnesty. So, sayang naman kasi one-time offer lang ito ng government and pandemic kasi ngayon. So, as much as possible, ang government, ini-encourage niya talaga na magbayad tayo ng taxes kasi ito yung gagamitin natin to help din yung fellow people natin during this time. Yung bayad sa mga ayuda, sa vaccine, sa mga frontliners natin, yung hazard pays nila, dito kinukuha ng government. And if mapansin ninyo, bagsak lahat ng businesses. So, this is our way na rin para mag-give back sa community. Kaya nga sinasabi natin na taxes is the lifeblood of the government. Yung parang, ito yung nagpapatakbo sa gobyerno. Kung walang taxes, walang government, walang services na mabibigay sa tao. So, wag ka nang mag-expect kung halimbawa, hindi ka if you don't pay taxes kasi, parang giforgo mo na rin yung right mo to a civilized society. Kasi taxes, yun yung ginagamit natin para sa mga benefits or sa mga perks natin dito sa Philippines. For example, yung mga public schools, like us, for example, sa state colleges kami nag-aral. So, mas maliit yung binabayaran namin na tuition fees or zero talaga yung binabayaran namin na tuition fees. Yung mga sa hospitals, yung mga nakukuha sa PCSO, sa PhilHealth, yung mga nakukuha ng mga parents na yung mga pensions, taxes actually yan siya on top doon sa mga contributions nila. So, yan lang. Diyan ko lang i-end yung discussion natin sa taxes and hopefully hindi kayo na-traumatize. Okay. Sige, thank Alright. you. Alright, sige. So, i-stop ko na yung sharing, no? Para, Yeah. ano, balik tayo sa ating, ano. So, we can answer some questions kasi meron silang konting questions. Madami Um, ba? Hindi naman, sakto lang. Oo. Oo. Sakto lang. Okay. Sakto lang. Sige. So, yeah, let's answer. Thank you for that, Katrina. So, guys, hindi na diniscuss ni Katrina yung detailed na tawag na to, how to register. Kasi nga, diniscuss na rin namin yung mga documents and papers in our podcast episode nung season 2. You can check it on Article and Design Podcast. Nandun yung how to register your freelance business as a self-employed or sole proprietor, parang ganun. So you can review that first. Tapos, i-review nyo din itong diniscuss ni Katrina today. Kasi importante yung mga Yeah. points ng mga sinabi niya. And then guys, yun nga, don't think of it as like, intimidating naman pala yung tax. Hindi naman eh. Pag finalo lang naman din talaga natin yung So, steps and rules, um, madali lang naman siya. Ako, ganyan yung mindset ko dati, Kat, eh. Natatakot ako sa tax. Pero now, ako na yung nagpa-file talaga ng tax ko, personally. yeah, And may it's profit and loss ako and uh, everything. Oo. So, and then maganda siya, nakakatuwa siya kasi madali lang naman pala siya eh. Alam mo yun? So, hindi naman siya oo, intimidating. Oh, and then at least you have parang safe ka na rin mag-isip na wala kang liabilities, 'di ba? oo, Regardless kasi guys na kung may kita ka o wala, 'di ba, Kat, kailangan mo pa rin mag-file, 'di ba? true. So sige, Nabiktima na let's ako niyan. discuss. Oo. Let's answer some question, Kat, no? So, yeah, dito, Oo. i-check ko sa Facebook group yung questions nila. Okay. So, may question, Kat, na, uh, yeah, ito. When do you choose the non-VAT? I think na-discuss mo din kanina, no? Oo. Oo, sa first quarter na year. So, mo piliin January to March. Before mag-end itong quarter na ito, diyan mo piliin kung gusto mong mag-non-VAT ka or gusto mong i-follow mo yung 8% or gusto mong mag-graduated. So, dun ka sa first quarter of the year Mm. pumili. Kasi once na pinili mo na yung isang option, for the entire year, nakabind ka na dyan sa choice na yan. Oo.
Oo. So So, yung hindi mo na non-VAT siya puwedeng cat, palitan for a year. um, oo, yung 'Pag non-VAT less cat than 3 million. less than 3 million, 'di ba? Oo, yung income. Oo, Oo. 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 So, let's say sabihin natin yung mga freelancers natin, pumapalo ng 1 million, 'di ba? Per year, sabihin Magdadagdag natin. sila, So, non-VAT pa rin sila, ay non-VAT pa rin sila, 'no? Tapos dun sa oo, graduated. oo, puwede na kung non-VAT ka, piliin mo kung magga-graduated ka or mag-i-8% ka. So kung Okay. pumapalo na sila sa 1 million, Mm. again, tingnan nila kung, gaano kalaki yung expenses nila. Kasi Mm. dun i-deduct, eh. 'Pag Mm. halimbawa, masyadong maliit lang yung expenses na made-deduct dun sa 1 million nila na gross, I suggest mag-8% na sila. Oo. Kasi sabihin natin 100 lang yung ano, 100 lang yung minus sa expenses niya doon sa 1 million, 100 lang yung office rent, yung equipment, and other expenses ng kanyang business, ng kanyang freelancing. So may naiwan na 900. Yung Mm. 900, subject yan siya doon sa tax rate. So Mm. if tingnan natin yung previous na schedule, sandali lang ha. Kailangan, wala lang. Mm. Parang, ilan ba yun? Guys, if may mga question kayo, just leave in the comments, no? I will check first sa Facebook group yung questions, and then I will check sa page yung mga other questions nyo if meron man kayong question doon. Okay. So, So for example, yung kung halimbawa, 'di ba 1 million, and mm, then may 100 na expenses na dineduct. So sabihin natin ang net taxable income ng freelancer natin is 900,000. mhm, Automatic may tax due siya na 130,000 mhm, plus ano, plus 30,000 kasi 30% in excess ng 800. So, mm, 900 minus 800, mm, 100,000 times 30%, 30,000. So, mm, 130,000 plus 30,000, 160,000 yung babayaran ni freelancer natin. oo, Whereas, kung halimbawa, mag 8% siya, so 160,000 yung kanina, no? mhm, Kung mag-i-8% siya, 72,000 lang yung babayaran ni freelancer. So between 160 and 72, may 88,000 pesos siya na difference between doon sa graduated and sa 8%. mm, mm. Okay, So, gets. Mm, tingnan mo kasi kung matagal ka na rin kasi na nagabayad ng taxes, more or less nakikita mo kung hanggang saan ka kung tingin mo, oo, okay, hindi ako oo, pumapalo ng 1 million, o di okay. Pero oo, hindi na, more than 250,000 naman ako. oo, So, yeah, doon ka na lang sa tingin mo mas nakakatipid ka. mm, yeah, Kasi, okay. yan yung option for the year So, no choice ka. Kung mali Mm, yung napili mo kasi hindi mo, kasi na-intimidate ka sa compute, pwede ka mm, namang mag-hire or mag-seek ng help sa mga friends na accountant or tax consultant kasi mm, meron naman din yan sa community natin, mm. 'di ba? Totoo, So yun lang, oo. tingnan mo lang yung option kasi sayang naman kung bakit Oo, kailangan mo pang magbayad ng sobra kung puwede ka oo, namang magbayad nung enough lang, 'di ba? true, totoo. So, yeah, Oo, guys, dun sa question na kailan gagamitin yung non-VAT is of course, depends sa income nyo. So, kaya sabi ni Kat yes, kanina, it's very important na magpo-project ka ng income mo para alam mo yung mm, approach mo dun sa mm, pagfa-file mo ng tax. And guys, yes, yung pagfa-file ng tax, importante talaga yan, ha? So, true, kailangan talagang gawin natin yan kasi magiging delinquent tayo and susundan ka yan. Di ba, Kat? yes, yes, Susundan ka susundan yan. ka. Mm-mm. Once na naka-register ka as a taxpayer like me, Mm-mm. na-register ako ng mama ko nung 21 years old ako. May Mm-mm. TIN ID ako kasi for the sake of my ID lang, gusto ko lang na may ID. Mm-mm. So may ID na ako. Tapos Mm-mm. nag-work ako mga 25, 26. So 5 years. Tapos siyempre ako kasi nasa law school ako that time, nag-bar ako, wala akong income Mm-mm. officially. May mga sidelines. Pero hindi naman siya counted kasi parang ano lang yun parang mga Hobby, kumbaga. part-time Oo. lang, oo.
Hindi talaga siya yung consistent. Mm. So, technically, parang zero income. Di nga ako umabot ng 250,000 in 1 year. Mm. Pero nung nag-work na ako sa 8 to 5 sa day job ko, ni-require ako ng tax identification number. So, binigay ko, na-flag ako Mm. ng BIR ng Davao City. May Mm. 5 outstanding cases daw ako. O, di ba? 5 outstanding cases. Kasi 5 years akong hindi nag-file ng tax return. Kahit zero income. Oh. So, kahit zero income, duty bound ka na mag-file Oo, ng income tax return mo. Kasi hindi exactly. i-assume ng government na zero ang income mo. I-assume niya na meron kang income. Mm. Ayun. True. Ayan. Sige, may question tayo from Kilo. Kay John Michael. Sabi niya, can an unemployed just live with just the EVAT and not be concerned with bigger tax penalties? Gets mo, Kat? EVAT. Oo. Oo. So, Oo, yung unemployed expanded. ba, pwede lang ba siya daw mag-live with the EVAT and hindi na mag-concern at then wala na siyang iisipin na tax penalties? Ano ba yung EVAT? Hindi. Iba din pala yan. Hindi na ako updated sa Oo, tax ng expanded Philippines eh. value-added tax. Oo. Hindi. Kasi, kailangan mo pa rin kasi na tawag ito, kailangan mo pa rin mag-file ng income Mm. tax return. Kasi ginawa ko rin yan na argument before na ah, unemployed ako, blah, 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 Mm. blah, blah, blah. Pero the fact na registered ka sa Mm. BIR, required ka talaga to pay taxes. Or if wala, or if, for example, unemployed ka, zero yung income mo, required ka pa rin na mag-file nung proper na forms, yung mga tax returns, ganyan. Mm. So, hindi enough na unemployed ka tapos under EVAT. So, Oo. kailangan mag-file ka pa rin talaga ng mga quarterly returns mo, annual tax returns mo, Mm. para ma-mark na zero yung income mo. Oo. So, yeah, hindi tayo pwedeng aasa sa gano'n, Kilo. So, magfa-file talaga tayo properly. Oo, Yes. totoo. Sige, may question pa dito, Kat. Wait lang, kasi parang nasisira yung aking connection. Alam ko na I yung think na-feel ni Bernie. sa live. Oo. May question kanina si Kilo about hindi ko alam bakit hindi ko nakikita yung ibang ano 'no, pero alam ko may question kanina. Um, eto, may isa pang question si Kilo. Kilo, puwede mo ba i-paste uli yung question mo kanina? Kasi hindi ko siya nakikita sa ano, alam ko may question ka pa kanina, eh. Pero Kat, may isa pa Oo, tayong question. Ito, sabi ni sige. Jules, does this assumption that you are earning an income only stem if you have TIN registered at the BIR? So Okay. does this assumption that you are earning an income only stem if you have TIN or registered at the BIR? Y- ah, So pwede ka bang hindi mag-register sa BIR? Kasi kung hindi ka naman magre-register sa BIR, hindi ka mabibigyan ng certificate of registration. Hindi ka rin Exactly. makaka-issue ng official receipts and invoices mo. Mm. And yun talaga yung habol talaga kasi ng freelancers na magkaroon ng credibility para makakuha ng bigger clients. Mm. And sa signing ng contract, sa pag-issue ng checks, sa payment ng salaries, nire-require kasi tayo ng mga employers natin ng TIN number kasi TIN. minsan Mm. sila yung nagwi-withhold ng taxes for us. Mm. So, pag hindi ka registered sa BIR, tapos yun ang presumption na wala kang income. Kasi Mm. hindi ka man nila, kumbaga wala ka sa radar nila pero I don't know kung Totoo. tama itong ano na 'to. Kasi in the first place, duty mo magbayad ng taxes. And Mm. if hindi ka nagbabayad ng taxes, posible ka na maging liable Mm. under sa tax revenue code natin sa NIRC. Mm. So, in a way, may point din na ni Julie na pag hindi ka, wala kang TIN number, ang presumption, wala kang income. Pero, Oo. kahit i-delay mo pa yan siya, hahabulin at hahabulin ka pa rin kasi ng taxes mo eh. Kasi isa Mm. yan sa mga constant dito sa
sa world natin yung taxes. So, Mm. hindi mo yan siya ma-escape. Pero sige, try mo. Oo. Oo. Yeah, I think yung, point dun, Jules, is regardless wala ka pa kasing income. Like ako before, kahit naglo-law school ako, yung hindi pa ako nakapag-work, kinunan na ako agad ng ano, ng TIN. Canteen. Oo, kinunan na ako ng mom ko tapos yeah, kinunan niya na ako, gano'n. Tapos, yun nga, nakita ko yung benefits niya na meron ka ng gano'n. Tapos magfa-file ka yun nga, sabi ni Kat kanina, magfa-file ka pa rin, kahit wala kang income, 'di ba? Oo, kahit Ifa-file wala mo kang yan siya, eh. Mm. Pero Oo, may ifa-file point mo kasi siya. si Julie na paano malalaman ng BIR na wala kang income kung wala kang tax Actually, identification number? oo. Oo, yun lang. Ah, paano ka rin makakakuha ng clients? Paano ka rin magkakaroon ng job kung wala kang tax identification number? Kasi yan yung first na hihingin sa'yo kahit anong trabaho yan, kahit day Mm, job yan siya, 8 to 5 na trabaho, or mm, freelance work, tapos may mga corporate clients ka, hihingin talaga nila yung PIN number mo para ilagay doon sa kanilang books. true, So, oo. yun. So sabi ni Jules, oh, noted. Thank you, attorney and Margaret. Thank you, Kat. So, Kat, may question dito si Kilo. Sabi niya, Sabi um, Julie, oh my gosh, Jules, resident, si Jules. Si Julie, si ano yun, yung kaklase natin yun, si Julie. ano ba yan, Oo. Madam COC, magre-receipt Oo. ba tayo? Sige, may question si Kilo. Sabi niya, alam mo, naglolo ko talaga 'tong ano ko, itong aking phone, ha, wait. May question si Kilo, sabi niya, "I got my TIN in Manila because of my previous company address. How to check for the TIN info if I want to transfer to another company with another address or pursue freelance?" Ah, Mm, okay. So, punta ka sa pinakamalapit na revenue district office kung saan ka mm, ngayon. Tapos, magpa-verify ka ng ng TIN mo. So, bibigyan ka nila ng TIN verification slip. Dun sa TIN verification slip, nandun naka-indicate yung RDO number ng employer mo. Tapos, syempre, gusto mong magpalit ng RDO ng Revenue District Office. Mag-fill up ka lang ng form na 1905. Sa likod nun, change yung resident address, isulat mo lang yung old na RDO number, yung naka-indicate doon sa PIN verification slip mo, and then yung lilipatan mo na RDO. Tas usually na pa-process yan within 3 to 5 business days. Depende ngayon kasi COVID, so baka naka-skeletal workforce din yung BIR at 50% mm, capacity. So, previously, 3 to 5 working days. mm, Tapos, fill upan mo lang yung form na 1905. Change mo mm. lang yung resident address. Tapos, old Okay. RDO to new RDO na numbers. Mm, alright. So, nakatulong ba ano, Kilo? Oo. So, yun. 1905. So, pumunta ka lang dun sa RDO and then, actually magtanong ka sa kanila. Parang gano'n. PIN verification slip. Oo, 'di ba? Ano naman sila, Oo. I think of Food. course, helpful ang mga ano natin lalo na sa tax. Ah, Oo. oo, helpful naman sila lalo especially nga ngayon yung, shinare ni Katrina guys na, I think now is the best time talaga that we have to do our responsibilities as a citizen. Oh, Na ano, during this pandemic, very important yung, tax natin kasi yun nga yung makakatulong sa paano magko-continue yung ating nation. I mean, 'di ba? services Kasi talaga. yung services din and then alam mo yun kasi siyempre ang daming ano ngayon, ang daming issues, like COVID, may mga ano pa, natural calamities, et cetera. So, Oo. makakatulong din talaga guys. Now is the time na ano, panindigan natin yung pagiging isang sound citizen natin, 'di ba? Gano'n. So, ayun. So, True. sabi ni Kila, "Thank you. Noted sa verification slip form, blah, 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 and change of resident address." Alright. So, alam mo, Yep. Kat, may question pa kanina, pero naglolo ko talaga yung phone ko. Hindi ko makita. Anyway, so Baka 'pag mahirap daw ano kasi.
Oo. So guys, if may question pa kayo, please i-paste nyo lang dito. Kasi magiging busy na si Katrina, so baka mahirap na siya ipabalik dito sa ating webinar. So, if may question na kayo, now is the time na to throw your question. And, tawag na to, parang maalala ko kanina is may question about train law. Ah, Ano ba daw ibig eh, sabihin ng train law? Mm. ano nga bang meaning nun? Wait lang, nakalimutan ko na din. Basta Bakit yan ako, yung nakalimutan ko. nakalimutan ko na rin honestly. Sorry Oo. guys. Yeah, it's okay. Guys, nakalimutan ko na rin ano yung train law. So, pwede nyo siyang i-search na lang eh Bakit kasi oo, nasa internet ka? siya. Pero Oo. yan yung nag-amend kasi sa ano, sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act. Hmm. So, ang Okay. kinaganda kasi niyan, sinimplify na lang talaga yung taxes. Oo. And for example, gusto mong makita yung difference ng binabayaran mo before, Mm. tingnan mo sa Department of Finance na tax calculator. Ikiin mo yung iyong gross income, Mm. tapos whereas kung single ka, government employee, private employee, tapos kung ilan yung anak mo, ganyan, ikiin mo Mm. doon sa DOF tax calculator. Ipapakita niya sa'yo yung difference between sa old na tax code natin and dito Saka sa sa train bago. law natin. Oo. Oo. So, mas Mm. malaki yung binabayaran natin na taxes before. Mas Mm. complicated din yung computation ngayon. Meron na Mm. tayong option yung for example, yung 8% na bundled rate, ganun. Mm. So, Yeah, lesser yung sorry. binabayaran natin. Mm, that's nice. So, yeah, sige. So, guys, if you wanted to, ano, kung hindi nyo pa naiintindihan yung train law, pwede nyo naman i-search din. Hindi, Oo. ano rin, mag-share din ako nung ano, mga reference materials kung ano yung na lang din ng train law. Mm. I-upload ko lang sa Google Drive, Margaret. Oo, ta's ano natin sa kanila, i-she-share natin. Yep. Ta's if I remember kanina may question about what do you think yung mga taxable income ng isang freelancer? Kasi Taxable nagwo-work from income. home daw. So, papaano ba 'yan? Depende kasi, for example, Mm. baka binibigyan ka ng mga benefits ng employer mo. For example, Mm. may travel ka or something. So, tingnan natin yan siya. So, hindi talaga tayo makasabi ng case-to-case basis kasi Mm. ang daming, tawag ito, ang daming possible na expenses. Pero yung usual natin na expenses, for example, yung cost para sa equipment natin, yung mga Mm. units natin, workstations natin, Mm. yung rent natin sa office, yung mga internet connection natin. Pero yan lang, for example, pinili mo yung graduated, Mm. tapos magdededuct ka ng expenses. Kailangan din substantiated yan siya. So meaning, back-upan mo ng official receipt. Yeah. Oo. Hindi puwedeng, lista-lista lang, hindi. So kung Mm. lista mo lang tapos estimate lang para lumiit, hindi puwede. So Mm. kailangan yung mga expenses na mababack-upan ng resibo, gano'n. Mm. True. Oo. I So think ito yung ako mga ang rent, oo. ganyan, equipment, Yeah. supplies, Oo, true. I think ako Kat, gano'n. for me, like as a freelancer, yung parang taxable income na sinasali ko is of course yung mga equipments ko. Of course, like pag Mm, bibili ko ng bagong laptop, bibili ko ng bagong printer, mga ganon. So sinasali ko yan. So may receipt din talaga oo, siya. So substantiation siya ng oo, receipts. And ano pa ba, yung mga, kunwari may imi-meet ako ng client, for example, yung pre-COVID, oo, so may imi-meet ako na client, so oo, ililista ko yung mileage ko. Kunwari yung gastos ko sa yep, petrol or fuel, gasolina. Oo. Pagkatapos, yung if lilibrihin ko sa food yung client, so ilalagay ko din yun for ano, yung ano ba tawag yan? oo, Yung food. Oo. So, ayun, I think oo, ang understanding lang dito guys, anything that has something to do with yung business mo na freelancing or yung so trabaho mo, yes, that is taxable yung income. yes, Diba? oo. Mm. So yung expense ma para sa operation ng businesses mo na may Mm. resibo, yun Mm. ang ilagay mo as deduction. Yun yung Mm. parang, rule of thumb. Pero Mm. siyempre, better kung halimbawa mag-usap kayo ng accountant mo kung halimbawa malaki ka na Oo. na
pumapalo na sa 3 million, sobra yung income mo, para siya na yung maglista, mag-keep ng mga expenses mo. Siya na rin Books yung mo, mag-track ng oo, mo, ng books mo, ganyan. totoo. Ay, oo nga pala, nakalimutan ko. 'Di ba, meron tayong certificate of registration. Hmm, Tapos gusto rin natin na magkaroon ng official receipt. mhm, So, kailangan mag-apply tayo within 30 calendar days from the hmm, time na na-register yung certificate natin, yung COR natin. So, for mhm, example, January 1, nabigay sa'yo yung COR mo. May 30 calendar days ka or mhm, hanggang January 31 mm, para mag-file ng authority to print official receipts and invoices. okey. Kunwari, nag-file ka ng ATP mo or yung authority to print, may penalty na yon kung February 1 or March 1 or ano bang Hmm, araw yan. After January 31 or 30 calendar days from registration, may penalty na. So to avoid yung mga penalties and charges, stick lang tayo dun sa deadline na 30 calendar days from mm. registration. Tama. So, ile-leave natin siguro yung mga schedule na kailangan nilang i-ano kat 'no? Kailangan nilang, At to be reminded para alam mo naman matulungan natin yung mga kapwa, freelancers natin na makapag-ano naman, bayad oo. ng tax. Oo, so Oh, yung slides ni Katrina guys, ni, Attorney Katrina ilalagay ko dito sa group para ma-download niyo and of course yung, about sa train law din and then yung mga schedule na kailangan niyong ano, um i-watch out para makapag-file kayo and ma-avoid niyo yung penalty, parang gano'n. At saka oo. yun nga, sabi ko, if you wanted to go into yung paano kayo mag-register as a freelancer or self-employed or sole proprietor is nandun sa aming, podcast episode no season 2. Diniscuss namin ni Candice before, Yep. papaano yung ano, yung documentation, papaano ka mag-register. And then yun nga, sabi ni Katrina kanina guys, if nahihirapan talaga kayo, and then feeling mo talaga yung projected income mo is lampas ng 1,000,000 or almost 1,000,000 or even 3,000,000, 'di ba? I think it's better talaga na to ano, kumuha na lang kayo talaga ng retainer accountant niyo, 'di ba? To ano, to Oo. keep the Assistant. books, oo, para ano, matulungan talaga kayo guys kasi this is money, eh, 'di ba? Pera 'to, eh. So, mas maganda na ano, na hindi hindi kayo namomroblema kung may mali ba kayong nagawa or whatsoever, 'di ba? Ayun. So, guys, if may question pa kayo, just leave lang. Nandito pa si Kat for another 2 minutes. Um, and if hindi namin na-answer yung question, re-replyan na lang siguro namin kasi hindi ko talaga maintindihan bakit hindi ko ma-view yung mga other questions. But thank you so much, guys, for ano, attending this webinar. And if may question kayo, if we end this, you can just leave the questions and then you can watch the replay of this one. This is available sa Oo. group, sa page, and sa YouTube. Ayun. Tapos, nandito naman si Katrina sa ating group. You can just, ano, post lang kayo diyan and if she has the time, she can ano, reply to you. So member siya ng Oo. ating ano, Super Freelancers Group Article and Design. So Ayun. ayun. Tapos So guys, i-avail mm. niyo yung tax amnesty, estate tax Oo. amnesty. Mm. Oo, sayang naman. Kasi Totoo. minsan lang 'to nangyari. Mm. Yeah, tax amnesty guys, i-avail niyo. Totoo 'yan. Like ako yung namatay din yung mom ko, nahirapan kami diyan sa ano, sa mga ganyan. Oo. Oo. So, yeah. Check out yung tax amnesty guys and i-avail niyo na, sabi nga ni Katrina. Mm. Para wala kayong problema sa sunod. So yun. So Yep. any other important reminders, Kat, before we end this webinar? Kasi I think na-cover naman natin lahat. Kung hindi natin na-cover, mamaya na lang i-answer natin. Oo. Oo. Yun lang, 'wag lang ma-intimidate sa tax. Mm, Tapos ano lang, learn to love it. Kasi mm. kahit anong gawin mo, hindi mo yan siya ma-escape. Oo, totoo. Oo. Oo. 'Wag lang Yeah. ma-intimidate. Kasi hindi naman siya gano'n talaga kalala na parang hindi maintindihan. Tsaka Mm. siyempre pera mo 'to, eh. So, Oo, kailangan i-safeguard mo rin yung interest mo. exactly. Mm. Kasi oo, Yeah, that's true. yun Totoo lang. yan, Kat. Um,
we understand guys if parang, oy, confused talaga kayo lagi. Ano ba 'to, tax? Kahit sa law school cut, 'di ba parang ano ba 'yan, tax na subject, 'di ba True, parang true, true. intimidating talaga, 'di ba? Alam mo Oo, yung nagno-nosebleed ka na and oo, everything, eh, tapos nilagyan mo pa ng numero, ay naku, paano ba 'yan? Alam mo yung gano'n. So, oo, oo, totoo 'yan guys, may intimidate ka kasi nga foreign siya sa atin, hindi naman talaga sobrang tinuro sa atin nung ano, nung college tayo and high school. oo, But yun nga, actually 'pag hinarap niyo lang siya, ginawa niyo siya, madali lang naman pala siya. Oo, oo. madali lang naman Tsaka pala puwede siya. ka namang magtanong sa BIR, eh, Oo, kung nandoon ka na, personal kang mm, pupunta dun sa office nila, magtanong ka, mm, sasabihin mo i-explain mo kung ano yung trabaho mo, sabihin mo, "Photographer ako, writer ako." Hindi mo mm, sabihin na marami akong clients from abroad. Kasi hindi nila mm, naiintindihan 'yan. Foreign mm, pa yung freelancing sa, ah, majority ng mga BIR officers natin. So, totoo. explain mo talaga na nagwo-work ka as a self-employed, ganyan. Para Mm, alam nila kung ano yung ita-tax sa'yo. Tapos sabihin mo, "Puwede bang non-VAT na lang ako? Puwede bang ganito?" At least alam mo yung option mo. Kasi kung mm, papabayaan mo na sila yung mag-decide for you, most likely mali yung pipiliin nila and ikaw ang magsa-suffer. So, dapat mm, alamin mo rin kung tama yung pinili nila or ikaw ang pumili para sa sarili mo. Kasi ikaw oo, yung may control. totoo. Yeah. So, taxation also guys is yun nga, sabi ni Kat, is protecting also your ano, your money and your rights, 'di ba? Kasi siyempre income mo yun, eh. Oo, tama yun. Oo, It's the best na alam mo talaga ang gagawin dun, 'di ba? Ayun. true. So, yeah. So, hi Milna. Hi Milna. Nandito si Milna. Nakaka-live ko lang din sa grupo niya kanina, eh. Oo, so medyo na-busy ako today. May mga dalawang lives, then tomorrow ulit may live stream din tayo. So I think, yun lang guys. And thank you so much, Kat, for ano, hindi ko tinatawag si Katrina na attorney, eh. Kat ang tawag ko dito, eh. Actually, ang tawag ko lang sa'yo, MFF, di ba? Most favored friend. Oo, keyword friend, oo. Oo. So, hindi ko tinatawag si Kat na attorney, guys, kasi nga magkaklase kami before and ano, mas bata pa 'to sa akin, eh. So, ayun. So thank you so much, Kat, for your time and, we truly appreciate it, giving light sa ating taxation as a freelancer na Oo, napaka-importante niya regardless may income ka or wala pa. And it's true. important na magfa-file tayo, ayun. And then, thank you so much sa lahat ng nanood today or tonight. And yun nga, guys, just watch the replay. If medyo intimidating, panoorin niyo lang yung replay. Nandito lang naman siya. Paulit-ulit yung i-replay hanggang sa maintindihan nyo. Oo, Alright? sorry mabilis akong magsalita. And then, okay lang naman siya. Oo. And then, Oo, ililive namin yung mga slides and PDF and ano, additional na mga notes na i-add ni Katrina. Ayun. So sabi ni yep. Milna na late daw siya, manonood na lang siya ng replay. Alright. Yes, Milna, nandito lang yung replay, panoorin mo lang. Ayun. Tapos then, kung may question ka, just post it. Then, we will do our best. Kukulitin ko si Katrina dun sa question. I-message ko siya para masagot niya. Alright. So, thank you so much. And you all have a good weekend. And thank you so much, Kat. And please hang around sa grupo. And good luck sa mga trabaho mo. And thank you so much, guys. So guys, maging mabuting mga citizen tayo at mag-file tayo ng taxes natin para iwas din tayo sa iwas din tayo sa mga penalties. Ayun. Yep. So have a good night and we will see you tomorrow for live stream ng ating podcast episode 27. And on Sunday, may live restream tayo ng podcast episode 26. Yung nagkaroon ng technical difficulties last week. So, i-restream namin siya ngayong Sunday. So, please guys, attend kayo tomorrow. It's probably the favorite podcast episode ko ever to date. Please guys, umattend kayo noon kasi nag-interview ako ng freelancer na mas matagal pa sa akin sa freelancing. So yeah, please come tomorrow 8 p.m. and on Sunday 8 p.m. as well. So thank you everyone and we will see you tomorrow. Thanks, Kat. Bye. Bye. Thank you. Bye-bye.